Uy, maniod to na ta. O, diba? Tinula. Dayon. Tinula ni siya. Dayon. Among kanon is mais. So, shout out di ay, no, sa mga unug mga mais dira, no. Pinaputay ko ang chapsoy. Oh my God. Binili ko to kanina. Hindi ko nakain. Ang mango. Ang akin ng isda langga. Uy, kain na tayo eh. Huwag ko ako. Kanina pa ako nagugutom kasi naglalaba ako ng ano, ng mga damit at saka bidsit ko doon sa baba. Hindi may mga ulang manday. Kasi si mama is nagpunta siya sa dagat. Nanguha siya ng ano, ng mga makakain ba namin, yung pang-ulam namin. May masarap man. Maya na ito na ako kakainin. Kasi masarap ang chapsoy din. Pain na rin kayo dyan, ha? Huwag magpalit-lit sa mga ano, sa mga pagkain na agahan, tanghalian, hindi hapunan. Para healthy. Shout out ni Hawa Kamara, no? Na bigo sa kanya mga pag-ibig. Ayan, huy, malapit na ang yung kusina namin na matapos na siya. Ay, parang umuulan na naman. Ang lakas ang hangin, day. Lakas ang hangin. Chapsoy pa. Malakas talaga ako kumain ay pag mga ano, may mga ulam na mga masasarap. Iwan ko ba? Parang lume-level up yung mga pagkain ko. Nagkaon na mo, ha? Shout out ni Mr. Benson Talbin. Ayan. May alimango at saka may mga pasayan din. O, diba? Ano ang tawag doon sa inyo? Ito, ano po? Isa po itong pasayan. Kali na magambusog. Ano kay bulbog man yung isda. Nag-ulan na po.
Ayan, tampok ng limango. Ang limango lang ka. Apa danggit? Kaya kung kumain ka namin ang sudan ron. Mahal ang kilo sa ulang, 300. Ang alimango is 400. Gitula na namo. Ipaniud to na mo mga langga. Ay na mo pag... Ay nung pas mo. Kaya ako busog na ko. Busog naman ko. Uy. Grasya sa Ginoo. Salamat kayo ha. Thank you so much. O God bless ka natong tanan. Big shout out sa inyong lahat kay estudyanteng Laagan. Kay inyong lahat. Thank you so much and God bless.